welcome to my room tour. Okay, ngayon andito naman tayo sa aking February room. Okay, ngayon ay dahil Valentine's, kaya Valentine's din tong aking kortina at ang aking bedsheet. Yan, nakikita nyo. 2011 ko pa ito ginawa. Matagal na. Yan. Kaya medyo hindi na nga masyadong fuchsia pink yung kulay niya. Yan. Ganyan yun. Ito ang aking room ngayon. February. Diba? Makaalis stress. Yan. Ito yung mga box ko. Sa next vlog ko, papakita ko sa inyo kung ano ang mga laman ng mga box na yan. Mahiwagang box. Kasi talagang gusto ko naka-organize talaga ang aking mga gamit dito sa loob ng room. Ayoko ng kalat-kalat. At nasakit ang ulo ko. Yan. Ito ang aking laptop. Yung aking electric fan. Kasi yung laptop, binababa ko yan sa kama ko. Pag ako nag-office dito sa room. Yan. Yan si Chiquiti. Si Hello Kitty. Yan. Okay. Ganyan. Ang makikita mo dito sa aking small world. Small room. Okay, ito ang aking TV. Ang aking favorite na mini speaker. Yan, gusto ko nakatakip talaga lahat. Kung tutuusin, gusto ko nang takpan eh. Pati bubong namin, takpan ko na rin ng terno eh. Sa side na to, ang aking annex lang yan. Okay. Next vlog, malalaman nyo kung ano mga laman ang nasa loob niyan. Ibabaliks ko yan. Yung mga box na yan, kung ano nasa sa loob niyan. Yan. Andito sa side na to. Okay, at ito naman tayo. Ito ang aking electric fan na isa pa. May laptop at ang aking cabinet. Yan, andito may mga Hello Kitty pa din. Rito. May tokador ko. Hindi pa siya talaga tokador. Kung ano lang siya. Nakalagay dyan. Okay, at ito ang aking lagayan ng bills. Yan. Okay. Okay, dito po tatapos ang aking February room tour. See you again next March. Okay, bye! Thanks for watching. A like will be appreciated. Subscribe.
Smooth music, lady.